Music ba to? Yan na yan. Yan na. Magsipasukan na mga lalabs. Ayan, Ronald My Love pa jacket house. Ayan, Ronald My Love talaga. Ayan, glove shop at Ronald. Ito yung may glove shoutout. Ayan. Ayan, may jacket ka na lalab sa Ronald. Ronald My Love. Kaupin ko lang mga lalabs. Tuyo yung tamkis kamahalan. Ayan. Ayan, tuyo yung may glove shoutout. Tuyo yung lalabs. Ayan. Kaupin ko lang po. Musta po? Okay lang po lalabs. Kabubukas ko lang. Late ako nag-open. Dapat 1:30. Ano kasi alam mo nyo naman. Kumain pa ako, nagluto. Hindi naman din ngayon, Tuesday na, di ba? Oh.
Tuesday ngayon eh. Musta po yan, Ronald? May alam ba ng kanyang bahay? Mga lalabs. Ayan. Premier, ako baka pwede mong paliparan $5 na lang kasi sweldo ko. Ano? Premier, ako baka pwede mong paliparan $5 na lang kasi sweldo na ako sa white. Hello, Dalia Ayan. May shout out. Eric, may shout out na lang. Hello, my sweet host. Ayan. Yan, Dalia Ayan. May shout out. Ayan. Ronald, nagawa ng bahay. Kahit piso lang host para makaabot na sa threshold. Wala akong ATM lalabs eh. Ayan, Junaski nagbawa ng ayan, binamani na ikbot. Ayan, Eric, check out my new video, my sweet horse. Ayan. Kilalas, I will check. Yan, Eric, na I'm here in your house. Eric. Check your video. Ayan, Dalia Ayan. Buwanoti, ayan. Leo Didin Todo, ayan. Hindi ka shoutout. Thank you, my sweet host. Ayan. Tapos pansinin mo naman ang premier ko. Premier ka na ba ngayon? Tingnan natin. Ayan mga lalas, tingnan natin yung ano sila premier daw ni ano. Ronald, ayan. Tamsakan ko lang lalas, hindi ka pa naman magpipingan 11 days pa oh. Ayan, tamsakan ko na lang ano, Ronald. Kailan ko nang palipad ho? Wala kasi akong ATM ano, Ronald. Paano kita papaliparan? Kasi kung ano, magpapaload days. Alam mo bang gabi na dito eh, madaling araw. Wala naman ako sa Pilipinas eh. Yan, tinamsakan na lang kita. Yung mga nalpatamsakan yung nakapin sa kanyang premiere. Hindi ko tuloy na sa shoutout yung iba.
Ayan, Bicol ng Oragon nagbaba ng by Ronald Borhadan from Eric. Ayan. Ayan, Eric. Your new uploads. I will connect this one to you, Eric. Ayan, Eric, I will connect this one to you. Eric. Matusok ko. Ayan. Yan, Jumong Migalab shoutout Lalas. Migalab shoutout, Kuya Jumong. Ayan, good morning my friend. Ayan. Ayan, nandyan si Toyoyong Lalas. Parang may iniisip kasi ko pagpasok ko dito sa LS ko. Ano ba yan? Ayan, Bicolanang Dan already connected with you. Ayan, thank you so much Lala. Bicolanang Oragon, it's same. It's me. Ayan, thank you so much mga lalabs. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Ronald my love nagbaba. Ayan, Ronald. Nakapin ka tapos nagbababa ka ng bahay. Ayan, thank you so much Eric. Ayan, Toyo yung nakasupport. Ayan. Thank you so much naman dyan. Thank you so much naman dyan mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Ayan, di pwede host. Kailangan mag-focus ka host. Baka mali matusok mo po. Ano ba yan? Natuloy ako. May inisip kasi ako bigla. Nandito pala ako sa LS ko. Oh my God. Medyo mo. Ayan. Host, may premiere ako. Baka pwede mong paliparan. Alalas, wala akong load eh. And 6 million and that was my live shoutout 6 million. Thank you so much. Ayun mga lalas, paligitan naman yung mga binababa ni Nightboot. Hindi kayo ng 2 banana. Ayan. Ating tamsak idol Ronald my love, nandoon pabakas ko galing kay I wish. Ayun. Galing daw kay I wish. Mag-focus, mag-focus. Ayan. Ayan, kalimutang dikitan ang member na sila, mga lalabs. Ayan. Wait lang mga lalabs, may kunin lang ako. Wait lang, 1 minute, 1 minute. 1 minute lang, 1 minute. Ayan, okay na. Ayan, Merelos. Biglang siyang top lalas. Merelos. Ayan. Merelos lalang. Ang tinggan. Ayan, boards. AJ, Kuya AJ, biglang shout out. Ayan, inayos ko lang yung aking ilaw. Sobrang sula sa aking mata.
James Malasaga, thumbs up, mega love shoutout James. Ayan, Merelos, mega love shoutout. Trubus channel, Boa Tarde, ayan. Mega love shoutout, Trubus channel, ayan. Ayan siya na kayo mga lalang. So guys, good morning po. Huwag natin kalimutang tusukin si Juan. Ayan mga lalang, tusukin niyo ako dyan, ayan. Huwag yung kalimutang tusukin si Juan mga lalang, ayan. Ayan, dikitan yung thumbs sa kanyang nakapin mga lalab sa kanyang premiere, ayan. Inshallah tomorrow, Ronald. Now I don't have balance and karisin ko lang kasi nung nakaraan, so yung ATM ko wala nang laman. Nagpalit ako ng company allowance. So, mafifulos. Ayan. Ayan, Trubus. Nagpama ng kanyang bahay, Trubus. Ayan. Todo Bem, ayan. Mga lalans pa, lablab naman yung mga binababa ni Nightboot. Ayan. Thank you my friend, gracias. Ayan. Mga lalans pa, tamsa ka naman yung mga binababa ni Nightboot dyan. Padikit naman yung mga binababa ni Nightboot, mga lalams. Ayan. Ayan, Trubus channel, ang baba ng kanyang bahay, mga lalams. Ayan, AJ Pinaso lalabs. Ayan, nandiyan si Kuya AJ. Ayan. Hi, host. Ayan. Kuya AJ, kumusta ka na lalabs? Ayan. Salamat naman natin kay bumalik. Ayan. Mga lalabs, tapos na ba kayo sa nakapin? Tapos na kayo sa nakapin, mga lalabs. Ayan. Patamsakan ko muna si Bicolana. Yan mga lalabs, tamsakan naman si Bicolana ng Uragon. Ayan. Yan, 6 million in the house. Mga shoutout mga lalabs, 6 million. Ayan. Thank you so much naman sa 6 million dyan. Ayan, mention lang guys from Jumong. Ayan, si Kuya Jung yung mga lala. Si GP Naso nagbaba ng kanyang bahay, mga lala. Ayan. Palablab naman si GP Naso, mga lala. Ayan, 7 million in the house. Mag-love shout out. Ayan. Patamsakan naman si Bicolana ng Uragon, mga lalabs. Tamsak lang, 1 minute watch. Okay na si Juan. Ayan. Good evening guys, what's up? From Bloody Coder. Ayan. Bloody Coder, mega love shout out, lalabs. Makipaglablaban ka dyan, Bloody Coder. Ayan. Good evening guys, what's up? So it means Bloody Coder, which country you are now? Good evening. Ang good evening. Yan, 7 million in the house. Palablam si Kuya Jumong, mga lalams. Ayan, huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Lloyd, mga lalabs. Ayan. Padikitan naman yung aking member na si Lloyd. Ayan. AG Pinaso Vlog dan from Eric L3. Ayan. Ayan, Madam Lailotski ka na dyan, wey, host. Andito na naman ako. Ayan. Nandyan si Madam. Big love shoutout, Lailotski ka na dyan. Ayan. Nandyan si Madam. Ayan. Binsita mo ako ulit, Madam. Ayan. Salamat naman sa iyong pagpunta. Kumusta ka na po? Ayan. Gios channel, may live shoutout. Hello po, host. Ayan. Ayan, Madam, magpuyatan na naman tayo hanggang alas 6. Ayan, nandiyan na naman si Madam Lailotski. Ayan.
Ayan, mga lalab, huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan, sabi ni Nightboot. Tamsak 13. Ayan, salamat naman sa patamsak dyan, Geo's channel. Ayan. Salamat lalab sa patamsak naman dyan. Ayan. Ayan, 10 million in the house. May love shoutout naman dyan mga lalabs. Kumusta kayong lahat dyan? Ayan. Ayan, short video padikit po from Toyoyong. Ayan. Ayan, AG Pinaso lalabs. Pabalikan na lang si Eric L3. 10 daw sa'yo. Ayan. Ayan, thank you so much. May new member. Oh, mashallah. Jonaski, may love shoutout. Thank you so much lalabs. Ayan. Ang aking bagong member. Ay, nag-renew ang aking member. Hindi na pala siya bagong mga lana. Super Saiyan. Ayan, thank you so much naman. Ayan. Thank you so much naman dyan. Agoy, ayun. My goodness, my migraine itch. Naku, madam, patay tayo dyan. Inom ka muna ng tubig. Sumakit yung ulo mo sa akin, madam. Ayan. Ayan, Jonaski, thank you so much, lalab. Ayan. Salamat naman, nag-renew ang aking member na si Jonaski. Magandang umaga. Ayan. Thank you so much, Jonaski. Lalabs, thank you so much. Ayan. Iba na kulay ng badge ko. Ayan, masayang masaya siya kasi iba na daw yung kulay ng badge niya. Ayan. You know, AJ Pinaso Vlog. Ayan. Pamember ka na kuya AJ. Ayan. Pamember ka na kuya. 15 dirham lang yan. Galing sa ano mo load. Ayan, love girly G, thumbs up dan. May grab shoutout love girly. Ayan. Ayan, may jacket ka na love girly. Salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. Love girly. Ayan. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay, love girly. Meron ka ng jacket po. Ayan. Ayan, Geo's channel, nagbaba ng kanyang bahay. Love girly, meron ka na pong jacket. Ayan. Kaway pay tilod, ha. Pamember ka na kuya kasi kahit hindi ka pupunta, ibababa ka ni Nightboot. Si Nightboot na ang bahala sa'yo. Ayan. Ayan, love girly, thanks host. Ayan, walang anuman po. Ayan, dinikitan kita ngayon ha. Ayan. Salamat naman, love girly G. Ayan, bumaba ka na ng bahay dyan, lalabs. Gipagdikitan ka na dyan. Ayan, love girly, ayan, Lilotsky nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Love girly, ayan, nagbaba ng bahay. Toyoyong Dan from Eric, ayan. Pacquiao for President, mashallah Pacquiao ah. Fresh from the oven. Ayan, Pulobi, may love shoutout. Giselle Vlog, thumbs up dan host, ayan. May love shoutout Pulobi, ayan. Eric Otinabolo sa'yo from love girly, ayan. Pulobi Giselle Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, mga nanang. Ayan, salamat naman sa'yo, Jonaski, sa iyong pag-renew. Maraming salamat sa'yo, lalab. Ayan. Lilotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Junior Era, thumbs up dan host. Ayan, grab shoutout. Junior Era, ayan. Ayan, Rodini, thumbs up dan. Ayan, salamat naman sa patamsak yan, Rodini. Ayan. Lilotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Rodini, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas, patamsakan naman si Bicolanang Uragon. Maluoy na, maluoy. Ayan. Eric L3 done to your house from Love Girly G. Ayan. Eric L3 lalabs, connect to Love Girly G. She already done connected to your lalabs. Ayan. Salamat host. God bless from Junior Era. Ayan. God bless you to lalabs. Ayan. Rodini. Ayan. Ayan. Magkakilala kayo ni Love Girly. Ayan. Junior Era, nagbaba ng bahay. Lilotsky done already connected to you from Eric L3. Ayan.
Love Girlie G, ayan, magkakilala sila, langga. Haha. Love Girlie G po, isang buwig po iniwan ko sa kubo mo. Salamat po from AJ Pinaso. Ayan. Huwag kalimutang dikitan si host mga lalabs. Ayan. Tamsak dan sa nakapin host. Ayan. Maraming salamat lalabs. Ayan. AJ Pinaso vlog dan friend, welcome from Turbos channel. Ayan. Polobi, ayan. Lilas kika na dyan, way dan bell all sa'yo pasukli. Ayan. No worries po, Lobby Lalas. Babalikan kanya ni Madam Lailoski. Ayan. Legit po yan. Ayan. Lailoski ka na dyan. Nagbaba ng bahay. Yes channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas. Ayan. Love Girlie. Ayan. Junior era dan sa'yo. Pasokli na lang from Love Girlie. Ayan. Ahak. Mag-love shoutout lalabs. Ahak. Ayan. Tusok po idol. Ayan. Maraming salamat naman dyan sa patusok. Ahak TV. Ayan. Turbos channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Jonaski, thank you so much sa pa-flowers dyan. May papuso-puso pa si Jonaski. Ayan. Thank you so much naman dyan, Jonaski lalabs. Ayan. Salamat sa iyong support, Jonaski. Ayan. AJ, bahay mo po from Love Girlie. Ayan. AJ, Pinaso, magbaba ka po ng bahay. Ayan. Sabi ni Love Girlie. Ayan. Rodney, nagbaba yung kanyang bahay. Ayan. Sino yung sunod na pumasok kanina dito? Ayan. Akong ballpen. Ayan, AJ, bahay mo daw. Rodney, nagbaba ng bahay. Ayan. Yes channel, Turbos TW. AJ Pinaso, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan lalab, nagbaba na po si AJ Pinaso. Ayan. Huwag kalimitang dikitan si Jonas ng mga mama. Kaya binababa ni Nightboot. Ayan, Eric Junior era dan po from Eric. Ayan. Panikit naman ha. Sige lang lalab. Ayan. Nagbabasa pa ako. Ayan, Eric L3 dan po. Ayan, from Polobi. Ayan. Gios, hello my friend from Turbos channel. Ayan. You're welcome po idol. Ayan. Nandyan si Ahak TV. Ayan. Girlie dating dikit. God bless from Junior era. Ayan. Bikula ng Orago. Nagbaba ng bahay. Turbos channel dan Kalimbang. All sa'yo. Pasokli po from Polobi. Ayan. Huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Kiano mga lalabs. Ayan. Yung binababa ni Nightboot mga lalabs. Pwede po bang dikitan nyo naman. Ayan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas sa dulo ng aking pangalan at shoutout nyo po kung sino yung nadikitan nyo dyan. Ayan, salamat naman Kuya Jumuang. Ayan. Kapi ka lang po, mamaya pa ako magkakapi. Kakain ko lang ng kanin kaya medyo late ako ngayon nag-LS kasi mga 2 ay 1 na ako nag-LS mga 2:40 at 1:40 nag-start. Kasi nag-ano pa ako, nagluto. Tapos kumain. Mamaya magkakapi ako yan. Turbos dan my friend from Gios. Ayan. Ayan. Huwag kalimutang dikitan sa aking member na si Bloody Coder. Ayan. Yung binababa ni Nightboot. Polobi dan from Junior era. Girlie G dan. Ayan. From Eric. Nelmar Lalabs. May love shoutout. Ayan. Kumusta ka na Nelmar? Ayan. Love Girlie. Ayan. Thanks from Eric. Eric, thank you daw. Ayan. Lilatski, naka-pin mga lalabs. Palablab naman si Lilatski mga lalabs. Ayan. Eric L3, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nelmar Channel, good morning from Jumong. Ayan. Nelmar Channel, nagbaba ng bahay. Dios Channel, Dan. Ayan. Ayan, padikitan naman yung aking member mga lalabs, yung binababa ni Nightboot. Kumain ka na ng kumain, ha? Kuya Jumong, alam mo bang nagluto ako ng ginataang tilapia? Rinito ko siya. Tapos, nawalan ng gas. Paglagay ko ng gulay, wala ng gas. So ngayon, hindi naluto yung gulay. Matigas pa, green na green. Diba okay naman kainin ng gulay kahit matigas pa yan. Kinain ko na lang ng hilaw. Murit na lang yung isda.
yung isdang niluto ko, prinito ko muna bago ko binataan. Kaya nakain ko pa rin, ayan. Nawalan ng gas. Sa ano dito yung madaling araw, wala lang nagtisinda ng gas. Ayan. Good morning, Kuya Jumong from Nelmar. Ayan, Gio's channel, dan sa'yo, pasok lipo from Love Love Girly. Ayan. Puntangan ko nga si Love Love Girly. Ayan, okay lang, host. Ayan. Play ko yung video mo kagabi, Lalab Nelmar. Ayan, si Girly G. Sabay mo ako, Girly G. Ayan, lalang. Late reaction ng ano ko yung, ayan. Yung, ayan, ang laki pala ng bahay mo, Girly G. Sana all. Okay yun, host. Maganda, matigas pa. Hindi naluto yung gulay. Ayan, nakapin all dikit. Yan, Love Love Girly. Ang laki ng bahay mo, lalang. 7.04. Sana all. Ayan. 7 million. Mura na lang ano, Kuya Jumong, yung isda. Prinito ko muna siya bago ginataan. So ngayon, kumulo-kulo naman siya ng konti. At least, luto na yung isda. Yun nga lang yung gulay matigas. Wala akong magagawa, walang nangga. Ayun, nakain ko naman siya. Ayan, Eric nagbaba ng bahay. Ayan. Love Dan from Gio's channel. Ayan. Ayan, padikitan naman yung aking member na si Jonas. Mga lalas, binababa ni Nightboot. Ayan. Silence Dan Digit from Junior Era. Ayan. Ayan, may harang ka ano. Love G. Girly G. Ayan. Eric Dan from Gio's channel. Ayan. Eric Elter nagbawa ng kanyang bahay. Life. Mega love shout out. Loves life. Ayan. Life nagbaba ng kanyang bahay, mga lalang. Ayan. Ayan, palablab naman si Bicolana ng Uragan. Ayan, Girly G, nasa bahay mo ako, pinapanood ko yung video mo. Ayan. Love Girly, I'm here in your house. Loves. Ayan. Ayan, Gio's channel, pasokli na lang from Love Girly. Ayan, Gio's channel, Dan Dikit from Junior Era. Ang galing naman kumanta. Medyo nagkagising mo lang ba, Kuya Jumong? Nagkapi ka na? O nakahilata ka pa dyan? Ayan, love okay na po from Gio's channel. Ayan, Pulobidan my friend, welcome from Chubos channel. Ayan, Hilmar channel, nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa'yo, Love Girly. Ayan, sukli na lang from Nelmar. Gio's channel, ayan, dan na si Jumong sa'yo lang. Eric Eltridan, bro, stay healthy. Ayan, Bongs World TV at iba pa. Good morning, mega love shout out, Bongs World. Ayan. And may jacket ka na, Bongs. Pwede ka nang magbaba ng yung bahay. Makipaglablaban ka dyan. Paklalabs, nakasupport lang yan si Ahak. Ayan, Girly. Nagbakas ako. Okay lang yun. Huwag mo nang balikan. Ayan. Girly G, ayan. Ako yan, si ano ba yun? Si Android. Ka-end ko lang ng silent ko, host. Amoy higaan. And then your era, sukli later on. Ayan. Nansay Junior Era, pasukli na lang from Nelmar. Junior, ayan. Dan ako sa'yo, Madam Girly, Junaski. Ayan. Nakasupport lang to si Junaski. Makipagdikitan ka dyan. Ang aking member na si Junaski. Thank you so much naman dyan, Junaski, sa pag-renew mo. Ayan.
Ayan, naka 2 months na po si Junaski sa akin mga lalabs. Salamat sa iyong suporta, Junaski lalabs. Ayan. Walain ka ng Diyos. Ayan. Junior Era nagbaba ng bahay mga lalabs. Patamsakan daw si ano, sabi ni ano. Ni Nightbot, huwag kalimutan si Haas. Ayan, Nilmar Channel nagbaba ng bahay. Gius nagbaba rin. Junior Dan, thank you so much Ahak TV. Ayan. Share na po kita sa community ko, idol. Ayan. Thank you so much Ahak TV. Ayan. Salamat lalabs Ahak sa pag-share mo dyan. Jumong OTW from Gius Channel. Ayan. Ayan, Gius Channel. Ayan. Dan sa'yo si Jumong, balikan na lang. Life nagbaba ng kanyang bahay. Nelmar Tamsakdan, dating dikit from Junior A. Dan Jumong from Gios. Ayan. Ayan mga langas, huwag din kalimutang dikitan si Hoss. Ayan. Kaya Jumong, nasaan niya yung iyong pamamahay. Ayan. Baba muna kita Madam Larlotsky. Ayan. Kuya Jumong nandiyan. Ayan. Good evening all. Bloody Coder, mega love shout out. Lalabs. Ayan. Yung mga lalabs, padikitan naman yung mga binababa dyan ni Nightbot. Dating dikit. Ayan. Ayan, barista ni Pelie, tamsak lalabs, mega love shout out. Ayan. Pa ni barista Pelie, mega love shout out naman dyan. Nag-LS ka ba ngayon? Late na kasi ako nag-open. Ayan, live nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. Lailotsky ka ng Janway. Ayan. Nelmar lalab nagbaba ng bahay. Kumusta ang lahat? Ayan. From Junaski. Ayan. Junior Era nagbaba ng kanyang bahay. Lailotsky nagbaba ng bahay. Turbos nagbaba ng bahay. Ayan. Mga lalabs, padikitan naman si Kino, yung aking member mga lalabs. Ayan. Shout out lang yung dumikit sa kanila mga lalabs. Bibigyan ko ng 2 banana. Ayan. Bloody Coder lalabs. Bloody Coder. Ayan, Gius Channel nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Yung mga lalabs, padikitan naman yung nakapin. Si Kuya Jumong nag-LS din po yan. Ayan, nandyan din si barista ni Pelie. Ayan. Si barista, padikitan din mga lalabs. Ayan, nag-ELS po yan. Inaantok na ako. Ayan. Sige Junaski, matulog ka lang dyan at si Nightbot na ang bahala sa'yo. Ayan. Nilmar Channel, ayan, nagbaba ng kanyang bahay mga lalab. 5 million in the house, thank you so much. Ayan. Ayan, 5 million mga lalabs. Maraming salamat naman sa 5 million dyan. Ayan. Padikitan yung nakapin mga lalabs, padikitan. How are you? Ayan. I'm good. Lalabs, Bloody Coder. Ayan. Salamat naman Bloody Coder sa support dyan. Ayan. Palablab naman sa Bicolana ng Oragon mga lalabs. Palablab. Ayan. Ayan, padikitan yung nakapin mga lalabs. Padikitan. Aray ko. Ayan, 8 million in the house. Ang galag shoutout, 8 million. 8 million, thank you so much. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na dikitan mga lalabs. Ang binabawa ni Nightbot na si Lloyd. Ayan, mga lalabs. Giyo lang po kayo ng bakas sa dulo. Ayan. Hi friend, good. Ayan. Hi friend, good. Ayan. Mission TV, may galag shoutout lalabs. Mission TV. Ayan. Thank you for coming, Mission TV. How are you, lalabs? Mission TV, ayan. Bones World TV at iba pa, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs, ayan. Bones World, ayan. Kino Bambam Dan po from AJ Pinaso, ayan. Thank you so much Kuya AJ. Dahil sa pagdikit mo kay Aray, yung pa ako. Kay Kino Bambam, I'm gonna give you 2 banana, AJ Pinaso. Magbaba ka na ng bahay mo dyan, AJ Pinaso. Bibigyan kita ng 2 banana. Yan, mag-iwan ka po dun sa
video niya, mag-iwan ka ng bakas doon, Kuya EJ Pinaso, sa dulo ng message na Ailinski, galing ka kay Ailinski para alam niya na galing ka sa akin, ayan. Para mabalikan ka rin niya, ayan. Lailoski ka na dyan, ang gawa ng kanyang bahay guys, short video, sungkitin niyo po. Nakasabit po, ayan. Nakasabit si Kuya Jumong, eh. Jason L. Cherry Lee, mga shot po di mag-promote host, thank you. Sige lang, mag-promote ka na dyan, Jason, ayan. Christmas Grand Live Stream, sige lang Lanal, ayan. Mag-promote ka na dyan, ayan. Ayan, 12 million in the house, mga shout out. Thank you so much mga lalas, thank you so much. Thank you so much dyan. EJ Pinaso, TW, ayan. Lailoski nagbaba ng may madaming mission siguro iyan si Uy, Juraski. Ayan, huwag kalimutang dikitan si Juraski mga lalas, ayan. Gius Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalas, Gius Channel. Ayan, EJ Pinaso, magbaba ka na po ng yung bahay. Nasaan na ba yung bahay mo? EJ Pinaso lalabs. Ayan, padikitan naman yung aking mga member dyan. Ang binababa po ni Nightboot. Ayan. Yan, 8 million in the house. Magalang shoutout mga lalas. Maraming salamat sa inyong support dyan. Ayan. Ano ba yung sabi ni Junaski? Papupulahin ko yung badge ko. Ilang buwan ka ba kailangan? Papupulahin. Yung badge ko ilang buwan ba kailangan? Maabot mo rin, Junaski. Susunod mag-renew ka uli, ha? Para pumula na yung badge mo. Nalagyan natin yan ng madaming kulay. Ayan. Yan, Nilmar, what happened to you, lalas? Binura mo yung iyong message. Ayan. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Kino, mga lalas. Ayan. Okay, ayan. Ayan, live nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa'yo, Bongs World from Nilmar. Ayan. Bongs World, lalas, babalikan na lang po si Nilmar. Ayan. Totally okay, Junaski, ang butoy. Papupulain daw niya yung badge niya. Ayan, huwag kalimut ng yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Ayan, padikitan naman yung nakapin mga lalas. Nakasabit po si Jumong, si si Kuya Jumong. Kuya Jumong yan. Hindi ko napansin, bigla mong binure. Mali kasi yung typos, kaya inulit ko. Ayan. EJ Pinaso dan, full package. Pasok din na from nakbubulol tuloy ako. Bongs World, ayan. Nilmar, nagbaba ng boy. Nag-end ka na, Nilmar channel, my friend. Ano ba yung nag-end? Ayan, Ahak TV nandyan, nakasupport. Nakasupport, ayan, Ahak TV, Gios channel, ayan. 100%, ayan. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd mga lalag. Audio mo kanina pa. Nag-silent LS ka ba lalag, Nilmar? Ayan, 9 million in the house. Mag-love shoutout. Bloody Coder, ayan. Makipaglaban ka dyan, Bloody Coder, ayan. Nag-silent din siya. Ayan. Hindi kasi ako nag-check kanina kasi yung pagka-out ko ng trabaho ko, ang ginagawa ko, alam na yun, yung nightly routine ko, naglalakad ako, walang internet sa labas. Ayan, naglalakad, hindi ko napansin. Hanggang pagdating ko ng bahay, nagluto nga ako, yun nga, nawalan nga ng gas. Ayan, ngayon lang nag-notification sa akin, ayan. Oo, kagabi bago matulog, ayan.
Thumbs up po ay Kane Forever. May live shoutout lalabs. Kane Forever. Ay, salamat naman sa patamsak dyan. Ayan. Facebook root. Ayan. Bloody Coder. Ayan. Follow me on Facebook. Ayan. And thank you so much mga lalabs. Ayan. Yung binababa ni Nightbot. Ang sipag naman ni Nightbot magbaba. Huwag kalimutang dikitan. Ayan. Ayan. Salamat naman Kane Forever. Dalaw po nasa biyahe pa po. Ayan. Kane Forever, maraming salamat. Mag-iingat ka lalab sa iyong biyahe. Ayan. Mag-iingat ka sa biyahe mo lalas. Ayan. Nilusob ko yan si Nilmar. Tulog na ata 6 na parak. Nilusob mo si Nilmar na walang kaalam-alam. Salamat po sa pagpasyal sa munti kong bahay. Ayan. Walang anuman po Kane Forever. Ayan. Sana all forever. Ayan. Sana all my forever. Ayan. Ayan, Bloody Coder. Ayan. Twitter root. Ayan. Palablab naman yung mga binababa ni Nightbot, mga lalag. Ayan, Kuya Jong, dan daw sa'yo si Bongs World. Pabalikan na lang, Kuya Jong. Ayan. Ulpak na sa'yo, Kuya Jong. Ayan. Ayan, 10 million indangas. Mag shout out. Yelmons in Hong Kong. Tamsak. Good morning, ayan. Yelmons, ayan, jakitan kita lalas. Ayan, may jacket ka na po, ayo, Yelmons in Hong Kong, ayan. May jacket ka na lalas, pwede ka na magbaba ng yung bahay, makipagdikitan ka dyan lalas, ayan. Nalugan ko dumong, ayan. Nakasilent si Nilmar, tulog, ayan. Hindi niya alam, tinusok na lang tinusok ni Jumong. Ay, maghanap pa tayo. Nilmar, nasan yung bahay mo lalag? Si Nilmar naman yung isunod natin. Nakakalimutan ko na Kuya Jumong, nasa taas ka pala. Nangalay na si Kuya Jumong sa taas eh. Ayan, Jane mo to, may live shoutout. Ayan. Sana si Nilmar, nasan na yung bahay mo lalag? Nilmar. Nilmar lang, magbaba ka na ng bahay mo. Ay, ng bahay mo, ayan. Win Style, may live shoutout. Hello, host. Ayan, Win Style, ayan. Parang, paring Ahak TV. Ayan, kilala mo si Ahak? Yelmons in Hong Kong, ayan. Ayuda, host. Ayan. Ayuda daw mga lalabs, ayan. From Jen mo. To, sige lang lalap, Jen ka lang. Mamaya na yung ayuda. Makipagdikitan ka mo dyan. Ayan, Bloody Coder, winner root, ayan, winner ka na naman dyan, ayan. Ayan, mga lalas, patamsakan naman, padigitan yung mga binababa ni nanalo ka daw, AJ Pinaso, ayan. Nilmar, nasaan ka na ba? Ayun si Nilmar. Ayan ka lang, ayan. AJ Pinaso vlog, ayan, sa status private, ayan, nanalo ka daw. So si Nightbot mapagbiro. Ayan, JN Moto, nagbaba ng kanyang bahay, Bicolanang Oragon, palablab naman mga lalang. JN Moto, ang laki naman ng bahay ni Jensen. Ayan, Winstyle Yelmons in Hong Kong. Ayan, Dan po from Winstyle. Ayan. Jensen Dan from Eric. Ayan, pabalikan na lang Jensen si Eric. Dan na sa'yo. Ayan, Jensen, nasa bahay mo ako. Ayan, Jensen. Jensen, nasa bahay mo ako, Jensen. Ayan. OTW Nilmar, ayan, Maringel Mustana from Ahak TV. Ayan, magkakilala pala kayo, Ahak. Kilala mo si Maringel, ayan. Ayan, Dan Jumong from Yelmons in Hong Kong, ayan. Dan sa'yo, IGN mo to, pasok lipo, ayan. Manager ni Barista, tamsak uli lalabs. Salamat naman sa patamsak dyan. Nandyan pa si manager ni Barista, ayan. Salamat po sa patamsak, ayan. Nilmar Dan po, ayan, from Sangang Dikit, ayan, from Bongs World, ayan.
Okay lang paring ahak, TV, ikaw kumusta ka dyan? Ayan. Magkakilala pala kayo. Bongs World ng baba ng bahay. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Hos mga lalang. Ayan, may harang ka, Jinsan. Jinsan lalabs, ayan. Winstyle nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Bongs World TV at iba pa dan pulpak from Jumong. Ayan, Jinsan, may bakas ako. Ako yan. Si Android. Android 16, ayan. Kapihan ni Barista, kumusta boss? Ayan, from Mahak TV, ayan. Ayan, Jumong nagbaba ng kanyang bahay. Palablab naman yung nakapin mga lalab si Nilmar. Nakasabit po si Nilmar mga lalabs, nakasabit. Ayan, Eric L3, Winstyle, vlog dan po from Eric. Ayan, Winstyle, pabalikan na lang si Eric, dan na daw sa'yo. Geo's channel, nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga lalabs, palablab naman yung mga binababa ni Nightbot. Maluoy na oy, maluoy. Ayan. Ayan, Jensan, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ayan. Binigyan kita ng isa, Jensan. Ayan. Eric OTW from Bongs World. Kuya IG, nasaan ka na? Umalis na si Kuya IG ata. AJ Pinaso, lalabs, nasaan na? Dan sa'yo, Yelmons in Hong Kong from Nelmar. Ayan, Kuya Jumong, nakasupport. Huwag kalimutang dikitan ng aking member na si Kiano mga lalabs, yung binababa ni Nightboot. Dan at Nelmar channel from Yelmons in Hong Kong. Ayan. Eric L3 Dan Idol, thanks from Winstyle. Ayan. Ayan, full pack ko to Jensan, 1 minute lang pala to lalab. Napakaganda naman. Nakakatakot yung alon. Sure paring Ahak TV, ayan. Si Ahak hindi naman nagbababayan ng bahay, na dyan lang naman yan, ayan. Dan at Eric L3 from JNTV, ayan. Ayan, Jensan, may harang na naman. Kilala mo si Ahak? Ahak TV, ayan. Kilala mo siya, Yelmons Lalam. Maringil, wag mo nang balutin ang pamasko, ha. Ayan, Bongs World TV dan from Eric. Ayan, dan ako sa'yo, Jensan. May bakas ako dun, lalas. Huwag mo nang balikan. Yes, host, kilala ko siya. Ayan. Magkilala pala kayo. Ayan, dan sa'yo, Eric L3, pasok lipo. Ayan, from Nelmar. Ayan. Hello cards, may galab shoutout. Ayan, shoutout host. Ayan. Jan May official, may galab shoutout sa'yo host. Ayan. Kumusta ka na, Jan May? Ayan, hello cards, nagbaba ng bahay. Eric Dan, full package from Bongs World. Ayan. 9 million in the house, mag-love shoutout mga lalap sa 9 million. Salamat naman sa 9 million dyan. Maraming salamat sa inyo dyan mga lalabs. ML time, nandito na di Lucans. Ayan, sidekick ni Barista. Ayan, thumbs up ulit lalabs. Ayan. Salamat naman sa pa-thumbs up dyan. Ayan, napaka-supportive naman talaga ni Lalabs Barista. Ayan, padikitan naman yung nakapin mga lalabs. Salamat po sa pa-sidekick mo dyan. Ayan. Hello cards OTW from Bongs World.
Dan tamsak sa'yo, ayan, salamat sa patamsak dyan, lalabs dyan, may official, ayan. Huwag kalimutang dikitan si host, mga lalabs. Winstyle Vlog, nagbaba ng bahay, Ahak TV, haha. Ayan, magkakilala rin kayo, Alucards. Kilala mo pala si Ahak. Marami ka palang friends, Ahak. Bus barista kape ko ha, timpla mo na. Ayan, Winstyle Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaws. Dan Nilmer Channel, ayan, walang bakas, comments turn off from JN Moto. Ayan, JN Moto nagbaba ng bahay. JN Moto, mga lalaws, JN Moto. Kilala kahapon lang eh. Kahapon lang ba kayo nagkakilala yan? Ayan, padikitan naman si Junaski Manalab, yung aking member dyan na binababa ni Nightboot. Bongs World, pababa ng bahay from Alucards. Ayan. Eric L3 nagbaba ng kanyang bahay. Alucard G dan from Eric. Ayan, Alucard, balikan mo na lang si Eric. Dan na daw sa'yo, lalabs. Eric Elter dan. Ayan, Jen Moto, nakasupport lang dyan. Ayan, dan tamsak ko. Maraming salamat sa patamsak naman dyan, lalabs. Ayan. Ayan, padikitan naman yung mga binababa ni Nightboot, mga lalabs. Ayan. Dan Eric L3 from Yelmonds. Ayan. Eric L3 dan Tuyo from Alucards. Ayan. Ayan, 6 million in the house, lalabs. Ayan, may galab shoutout sa 6 million. Ayan. Lagi kang nasa isip. Mary JTV Vlogs, tamsak po. Maraming salamat po sa patamsak dyan, madam. Ayan. Andyan pala si Madam Mary GB Vlogs. Kumusta ka na po? Ayan. Alucard Z, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Bongs World. Ayan. Alucard, nandun sa'yo si Bongs World. Babalikan na lang. Ayan. Tamsak ko. Maraming salamat sa patamsak dyan. Ayan. Mary, naglag shoutout sa'yo, lalabs. Ayan. Winstyle, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan, padikitan naman yung binababa ni Nightboot, mga lalabs, na si Bloody Codor. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mag-love shoutout naman dyan, mga lalabs. Maraming salamat. Ano na ba ako? Ayan. Ayan, Mary, nagbaba ng bahay. Ayan, mga lalam. Dan, Jen Moto dan na sa'yo si Yelmonds. Pabalikan na lang. Ayan. Nilmar, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Alucard Z, nagbaba ng bahay. Naku, antok na naman ako. Ikaw naman, Ahak. Pare, antukin ka. Magkapi ka kaya? Anong oras na ba yan, Ahak? Panay antok ka na lang naman lagi. Antukin naman to si Ahak eh. Magkape ka kaya, ayan. Nelmar, nagbaba ng kanyang bahay, ayan.
Matulog ka pa ring Ahak TV para Mons. Ayan. Huwag kalimutang dikitan at tamsahan siya sa mga lalab. Ayan, pasok ka sa bahay ko Ahak at magkapi ka doon na from Alucard. Ayan. Wala pa kasi ako kasi tulog. Panggabi kasi ang trabaho niya, kayo naman mga lalabs eh. Kasi pang gabi trabaho ko idol, ayan. Sige na Ahak, matulog ka na. Style nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Eric L3, ayan, Yelmons done from Eric. Sana all may trabaho. Pati ikaw ba, Alucard, wala ka bang trabaho? Ayan, si Sana all may trabaho, ayan. 6 million in the house, may love shoutout, nangala yung aking paa. Yung mga lalas, padikit na naman yung mga binababa ng nightbot dyan, ayan. Eric L3 nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, nandiyan na naman si Ahak. Antok lang yan Ahak, matulog ka na kaya? Antok lang yan lalabs, anong sabi nito? Ilagay na lang kita sa isip ko host para ikaw ang laman ng aking panaginip. Manak. Ayan, Winstyle dan full package from Bong's World, ayan. Nilmar nagbaba ng bahay mga lalabs, ayan. Pati ako sa'yo, nadadala ko sa antok mo, ano eh. Ayan, Joren's channel, hello ma'am host, mga love shout out. May jacket ka na po, ayan. Joren's. Nadadala ko sa antok ni Ahak eh. Nantok tuloy ako. Ayan, Eileen C, good morning po from Romalyn Raptella, ayan. Salamat po dyan, madam. Ayan, Romalyn. Ayan. Joren channel, pasali here. Ayan, sige po, magbaba ka na po ng bahay. May jacket ka na. Joren. May jacket ka na po. Ayan. Maringel. Ayan, from single ka na ba, idol? Ayan. Hindi na tayo single, mga lalag. Ayan, Romalyn Ratela, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mary Joseph Tulslok ulit host. Ayan, salamat naman sa patuslok. Mary Josa, ayan, maraming salamat po lalabs. Ayan. Ayan mga lalabs, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Yelmons in Hong Kong dan from Alucards. Ayan. Yan, Alucard G, nagawa ng kanyang bahay. Ahak, matulog ka na. Antok lang yan, ayan. Nilmar nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab naman yung nakapin mga lalabs, si Bong's World. Ayan, Mikasha Kusin, Migalab shout out, Miss Bulong, ayan. Migalab shout out, Mikasha Kusin, ayan. Bulong-bulong lang tayo at may tulog na. Sige po, Mary Josa, patangsak naman sa kanyang ano. Sige po, lalas, Mary Josa, ayan. Tamsakan natin yung nakapin mga lalabs. Ayan, Bong's World, dating dikit. Ayan, laki-lakas ng tawa ni Mikasha Kusin. Pang-asar din to si Mikasha eh. Lakas ng tawa. Active bawal matulog ngayon. Ayan. Oo nga, Alucards, kaya ako mamaya magkakapi ako. Nilmar channel dan from Joren's channel. Ayan. Yan, bili mo na ako host ng pagkain ni Alaga. Stay tuned lang si Pikok sa'yo. Sige Nilmar, lalabs, charge mo yan at baka malubat yan.
Ulitin ko, idol, maraming salamat po sa kabutihan mo. Keep safe always, idol, and God bless. Ayan. God bless you to lalabahak. Matulog ka na dyan. Matulog ka na, ahak. Ayan. Palab on my premiere, 8:30 p.m. Pinas time. Ayan. Sige, Mikasha Kusin, palablabin natin yan. Busy ka sa work? Sige, pupuntahan ko yung bahay mo. Tamsakan muna natin yung nakapin, mga lalabs. Sa paparating na premiere ni Madam Mary Josa. Yan, Madam, tamsak. Sabi ko lang ng Oregon at pati yung aking main. Sige, Mikasha, ayan. Diyan ka lang muna. Kunin ko na lang yung bahay mo, baka busy ka, ayan. Bawal talaga kasi mag-email pa ako, Alucard, ayan. Jorin ATW from Nelmar, ayan. Mary Vlog dan po from Jorin Channel, ayan. Bongs World TV dan from Yelmons, ayan. Million na sub ni Jorin, ayan. Sana all. Sana all. Matagal na ata yan siya nag-YT, malaki-laki na ng sahod siguro niyan. Jorin, bahay mo million na, ayan. Hello from Dalia Ayad, ayan. Dalia Ayad, nagbaba ng kanyang bahay. Nice channel, dear friend, ayan. Merjusa, siya yan, ayan. Rapsan, 3 tamsak sa gwapa na ako, ayan. Salamat naman dyan. May jacket ka na po, Rapsam, ayan. Rapsam, maraming salamat po. Baka kako nagkamali ka lang, ayan. Nining Chona, may love shoutout. Tamsak ho, salamat sa patamsak. Ang bilis gumalaw. Ayan, Nining Chona, meron ka na pong jacket, lalas. Pwede ka na magubay ng bahay mo dyan. Dan Mary Joseph from Yelmons, ayan. Palablag naman yung aking mga member dyan, mga lalabs, ayan. Yung binababa ni Nightboot. Yan, Dalia old friend. Ayan, Winstyle, nagbaba ng bahay. Hello OFW World from Rapsam, ayan. Nantoyo Jorin from Nelmar. Jorin, bahay mo yan, ayan. Winstyle, nagbaba ng bahay. Ayan, Madam, tamsakan, pangalawang tamsak. Ayan, Alucard, nagbaba ng bahay. Ayan, Jury, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Nining Chona, nagbaba ng bahay. Daniel, sa bahay mo, sukli kita, ayan. From Merijosa. Watisari, hello, good morning my friend from Watisari. Ayan. Dan tamsak sa nakapin. Ayan, nasaan na si Mikasha? Mikasha, umalis ka na ba? Ayan, si Mikasha nawala na. Dan tamsak sa nakapin from Rapsam, ayan. Ayan, Watisari, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Jorin's channel, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs, ayan. Mary Josa, nagbaba ng kanyang bahay. Nining Chona, dan daw sa si Mary Josa, ayan. Dan at Romalyn Ratelia from Yelmons, ayan. Mary Josa OTW from Bongs World. Nining Chona, dan po si Romalyn Ratela, pabalikan na lang po. Salamat at Bongs from Mary Josa, ayan. Mary Josa Lalaws.
na mali daw, yan daw yung bahay ni Jurins. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Ho. Sabi ni Nightboot na mali ko, ito bahay ko. Ayan, from Jurin. Ayan. Normalin dating dikit tamsak na lang from Mary Josa. Ayan, morning Ho. Ayan. Huwag lang muna luto pa ako. Ayan, from buhay ko. Ayan. Mali ang milyon na bahay mo, mangisda ka pa. Milyon na bahay, nangingisda pa rin. Ayan. Nining Chona TV dan from Watisari. Ayan. Madam Lailutsky, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Huwag kalimutan si Junaski, mga lalams. Ayan. Ayan, ano ba itong naduduling ako? Ano ba yung pangalan niya? M. Aaron. Mega love shoutout. RM Aaron. Ayan. Ayan, RM Aaron. Meron ka na pong jacket lalas, pwede ka na magbaba ng yung bahay dyan. RM Aaron, ayan. Ayan, Dan Joren, 554 ako sa bahay mo from Mary Josa. Ayan. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Kay ng mga lalams. Padikitan naman yung binababa ni Nightboot. Ayan. Lailutsky, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nandyan pa ba si si Winstyle? Winstyle, nandyan ka pa? Winstyle, thank you po Ma'am Mary at sa pag-inform. Ayan. Oy, may love shoutout hula. Ayan. Oy, may love shoutout lalab. Oy, may anasi. Ayan. Baba ng kanyang bahay si Oimi, mga lalas. Palablab naman si Oimi. Ayan. Dan Lailutsky from Mary Josa. Ayan. Mary Josa dan from Watisari. Ayan. Punta ka LS ko, nag-aayoda ako banana at WH. Ayan. Love channel, may love shoutout po sa iyo, lalabs. Ayan. Love channel, madam. Ayan, thumbs up. Salamat sa thumbs up po. Ayan. 12 million in the house, mga love shout out. RM Aaron, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Winstyle, nandyan ka pa, Winstyle. Magbaba ka na ng bahay mo dyan. Winstyle, lalabs. Ano ata si Winstyle? Rap Dan from Oime. Ayan. Rap, pabalikan na lang si Oime. Dan na daw sa'yo, lalabs. Ayan. Yan, si Bicula ng Uragon, mga lalas. Palablab naman. Ayan, Jorin Channel. Nagbaba ng kanyang bahay. Yelmons in Hong Kong. Ayan. Nakasupport lang. Ayan. Dan Watisari, ayan, 196 to you. Ayan, Watisari. Si Watisari na nga lang eh. Watisari, drop your link. Watisari, where is your house? Drop your link, Watisari. Ayun pala. Nakita.
Yan mga lalabs, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay, baby pa. Ayan. Ayan, Aaron dan to you from Watisari. Ayan. Hoy, may Anasi nagbaba ng bahay. Yelmons in Hong Kong nagbaba ng bahay. Watisari, no need to drop your link, Watisari. You already on the pin, lalabs. Watisari. This one, Watisari. Ayan, Watisari. Nasa bahay mo ako, lalabs. Watisari, ayan. Ayan, Yelmons nagbaba ng bahay. Watisari nagbaba ng bahay. Oy, may Anasi nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman yung aking binababa ni Nightbot mga lalabs. Ayan. Serap Sam. Ayan, 400 to your house from Jorin channel. Ayan, Watisari, I connect this one to you. Ayan. Dan Dikit, Watisari from Love Channel. Ayan, Watisari. Balikan na lang si Love Channel. Dan RM Aaron from Mary Josa. Ayan, nagbaba ng bahay. Watisari, ayan. Dan sa'yo si Rapsam, pabalikan na lang. Ayan. Watisari, dan please from Oimi Anase. Ayan, huwag kalimutan yung aking member mga lalabs na si Kiano. Ayan. Love Channel, drop your link from Watisari. Ayan. Dikit na ako sa kanila, host. Iwanan na lang bakas. Ayan. Sige po, Marichosa lalabs. Jorin Channel, syukran kitir. From Rapsam. Ayan, Jorin nagbaba ng bahay. Ayan. Pimi Anasi. Ayan. Dan to you from Jorin Channel. Ayan, Love Channel, Watisari here. Ayan, from Love Channel. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung mga binababa ni Nightbook at mga lalas. Ayan. Yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Dan Jorin Channel from Yelmons. Ayan. Oy, may Anasi dan to you from Watisari. Jorin dan to you. Syukran kitir. Ayan. From Oy, may Anase. Ayan, Love Channel. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalas. Palablab naman si Love Channel. Ayan. Dalia Ayad. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan. Watisari, Chukran from Aimee, Larok TV, mga love shoutout. Ayan, tamsak host. Salamat naman sa patamsak. Ayan, may jacket ka na po. Ayan. Larok TV, hello host. Ayan, may jacket ka na po. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan. Jorin Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Jonaski Dan. Ayan. Jonaski, pabalikan na lang po si Jorin. Ayan. Yan daw sa'yo si Jorin Lalas Jonaski. Ayan. Yelmons in Hong Kong, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, Yel from Love Channel. Ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Wa. Sabi ni Nightboot mga lalas.
Your Welcome Love Channel, ayan. Larok TV nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Jorin Channel, Dan Polpak, Prawati Sari, ayan. Ayan, 12 million in the house. Mga love shoutout mga lalabs, 12 million, ayan. Ay, may naggawa ng kanyang bahay, ayan. Dan Polpak sa nakapin. Ayan mga lalabs, salamat naman. Ayan, sino ba yung dumikit kay Jonaski? Nabasa ko kanina. Ayan, Jonaski, pabalikan na lang yung dumikit sa'yo, si Jorin Channel. Ayan. Jonaski, alam ko nandyan ka lalabs. Pabalikan na lang lalabs. Ayan. Yalmon in Hong Kong, suklian na kita. Ayan, from Jorin Channel. And 9 million in the house. Mga love shoutout mga lalab. 9 million, thank you so much. Ayan, Yels Mountain HK dan from Watisari. Ayan. Ayan, 13 million in the house. Hazara Channel AFG. Mga shout out. Hazara, ayan. Thank you, Joyrin from Yelmons in Hong Kong. Ayan. Watisari dikit dan from Larok TV. Ayan. Dalia Ayad dan Connect from Jorin Channel. Ayan. Azara Channel nagbuwa ng kanyang bahay mga lalabs. Hiller 77 Mix TV. Hi, mag-love shoutout po Sir Hiller. Ayan. Mga lalabs, palablab si Hiller. Ayan. Marami pong tao dyan. Ayan. Rapsam Larok TV. Ayan. Nagbaba ng bahay. Mga lalabs, palablab naman yung mga binababa ni Nightboat. Ayan. Ayan, Idol Healer from Yelmons. Ayan, magkakilala kayo. Maraming tao dyan kay Sir Healer. Ayan. Maraming tao sa kanyang LS mga lalas. Palablab si Sir Healer. Ayan. Azara Channel. Ayan. Pa-support daw. Ayan. Thank you has. Walang naman po lalabs channel. Ayan. Azara dan Pulpak from Jorin Channel. Jorin Channel ang baba ng bahay. Ayan. May mansyonan. Ayan. Yalsmon Yahoo. Ayan. Oy, may anasin ng baba ng bahay. Ayan. Ayan mga lalas, palablab naman yung aking member na si Lloyd. Ayan. Please support me. Ayan. Hazara. Morning Idol Healer. Ayan. Oh my God, si Asara pala naka-live to eh. Bakit ito nagbaba ng bahay sa akin? Hi. Azara, what is this? Sipahin ko to. Azara, don't drop your house. You are on live stream also, no?
Nak Naka-live din siya mga lalabs, si Zara, ayan. Tapos binababa niya yung bahay niya. Mapapalo tayo ni Lolo, ayan. Saan na ba ako? Ate Sari nagbaba ng kanyang bahay, love channel dan po, ayan. Pasensya ka na ano. Kasi naka-live ka rin, bakit ka nagbababa ng live mo dyan, ayan. Mapapalo tayo ni Lolo, ayan. Ate Sari nagbaba ng kanyang bahay, love channel dan po ako pahinging ayuda from Jorin channel, ayan. Dan sa nakapin from Larok TV, ayan. Simple Art, Jonish, ayan, Jonyo TV, hello po, may love shout out. Yan, long time you didn't come. Simple Art, Jonyo, ayan, love channel, ayan. Dan daw po si Rapsam, pabalikan na lang. May anasin nagbaba ng bahay, ayan. Simple Arts nagbaba ng bahay, Rapsam Dan, dikit from love channel, ayan. Healing Mix TV dan po from Jorin channel, ayan. Jorin channel nagbaba ng bahay. Yan, Kylie Creeper dan Connect from Simple Arts. Ayan, yan ata yung binababa ni Love Channel. Yan, oy, may anasi Dan. Ayan, from Rapsam. Ayan, Simple Art Jonyo TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, oy, may anasi Dan from Rapsam. Ayan. Yung mga lalas, huwag namang kalimutang digitan yung aking mga member dyan. Yung binababa ni Nightboot. Ayan. Simple Art Dan po from Jorin channel. Ayan, Rapsam Dan to you. Shukran Kitir from Oime. Love channel, thank you from Rapsam. Ayan, palablab naman si Bicula ng Urabon mga lalabs. Ayan. Pills, ano yung please? Welcome Rap from Love channel. Ayan. Just wait on me after this one Love channel. I will pin your name, your link. In Yelmons in Hong Kong, nakasupport lang. Ayan. And Simple Arts, Jonyo, Jorin's channel, dan po, ayan. La la la.
Ayan, 4 million in the house. Mga love, shout out. Jorin channel, dan na po from, ayan. From Simple Arts Jonyo, ayan. Hoy, may nababa ng kanyang bahay. Thank you po sa lahat. Ayan, from Jorin channel, ayan. Ayan, syukuran kitir pray oy me, ayan. Ayan, love channel. Hoy, may anasi dan kunik from Simple Arts Jonyo, ayan. Simple Arts Jonyo TV, ayan. Dan sa'yo si Rapsam, pabalikan na lang. Ayan, paligid naman yung nakapin mga lalag. Ayan, Simple Arts Junior nagbaba ng bahay. Hello Cars nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Mga love, shoutout mga lalab. Salamat naman sa 8 million dyan. Dan na oy me from Yelmons. Ayan, Yelmons in Hong Kong. Ayan. Ayan, 5 million in the house. Mga love, shoutout. Maraming salamat po sa 5 million mga lalaws. Rapsam na sukli na po, thanks from Simple Arts Junior. Ayan. And 9 million in the house. Mga love, shoutout mga lalab. 9 million. Ayan. Ayan, Prexy Joy Lazada. Hello, ayan. Good morning po, madam. Prexy Joy, ayan. Parang salamat po sa paharang dyan. Ano ba yan? Bila ko na tayo, parang gusto kong magkape. Parang gusto kong magkape. Ako'y inaantoks. Ayan mga lalabs. Ayan, Pawn Star. Mag-love shout out. Ayan. Yalmons in Hong Kong. Ayan, Danda from Rapsam. Ayan.
Madam Perk si Joy Lazada, mag-love shout out. Ayan, palalab sa inyo uploads. Sige po, ayan, tingnan natin yung anyo upload na yan. Ayan, sige, puntan ko yung bahay mo, madam. Ayan. Kumusta ka na? So, okay lang po, madam. Ayan. Madam Prexy Joy. Ayan. Kagigising mo lang po. Ayan, Prexy Joy Lazada dan pasukli ko from Alucads. Ayan. Ayan, Madam Prexy Joy, nasa bahay mo po ako. Ayan, shopping grocery. Ayan. Thank you ho sa pagpinulangan naman, lalabs. Ayan. Ayan, Accord OTW from Sexy Joy Lazada. Ayan. Thank you, Rapsam OTW from Yelmons. Ayan. Prexy Joy Lazada dan po from Simple Arts. Ayan. Halo cards ng baba ng bahay. Ayan, Madam Prexy Joy. Sa bahay mo ako, madam. Daming harang. Daming harang, madam. Ayan. Ayan, palablo sa inyo upload, mga lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Prexy Joy. Ayan. Ayan, Simple Arts Junior, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Yelmons in Hong Kong. Laki pala ng bahay mo. Ayan. Nasa bahay mo ako. Ano, Yelmons. Ayan, nasa bahay mo ako. Ayan, iwan kayo ng baka sa... Ayan, ayuda pa ako sa isa. Ayan. Ayan, mga lalabs, dikitan si Prexy Joy Lazada, mga lalabs. Nag-ELF po yan, madaming tao dyan. Ayan. Thank you, host. Ayan. Yelmons, ang laki ng iyong bahay. Ayan. May harang pa. Ayan. May harang ka, Yelmons. Ayaw nang tumigil ng harang mo. Pangalawa na to. Ayaw nang tumigil. Dami kasi nagkakasalubong tapos di man lang napanood, kaya inaantay ko na di magkasalubong para di halata. Ayan. Tama naman si madam. Ayan. Halo cards ng baba ng kanyang bahay. Ayan.
Ayan, Yelmons, dinikit ko na sa'yo. Ayan. Pinanood ko siya ng 2 minutes. Ang ganda ng castle. Ayan. Nagilis din ako kaya pwede mo nyo ako ma-shoutout every 6:30 PM Pinas time. Ayan. Ayan mga lalos, nag-LS po yan si Madam Prexy Joy. Napunta ako dyan. Minsan pag na-timingan ng aking kasing pasok, madam, ay minsan hindi tayo magka-tugma. Ayan. Marami pong tao dyan mga lalabs. Prexy Joy Lazada, tikitan nyo yan. Ayan. Okay, punta ako maya. Ayan. Sige, alokat, ikalimbang mo yan lalabs. Kalimbang mo yan si Prexy Joy Lazada. Ayan. Yelmons in Hong Kong, dan dikit from Simple Arts. Ayan, dan ako sa'yo Yelmons. Thank you, Simple Arts. Dikit na din ako kanina sa'yo. Ayan. Thank you, host. Walang anuman lalabs. Ayan. Ayan, palalabsan yung upload. Ayan, Madam Prexy Joy, nasa bahay mo ako. Ayan. Panoorin ko lang muna. Ilang minutes ba to? 14 minutes. Iwan lang kayo ng bakas. Host, lakad muna ako. Alaga aso, balik maya ha. Ay. Sige po, ayan yung aso mong cute. Palakarin mo muna. Sige po, mag-ingat ka po madam sa paglalakad mo ng aso mo. Ayan, we're on the house. Morning host, mga love shout out. Kusina Sergey, mga love shout out. Ayan. Ayan, Kusina Sergey, meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan. Nag-channel, nagbaba ng bahay. Mirrors on the house. Nag-love shoutout lalab. Dan tamsak host, dating dikit. Ayan, maraming salamat mo sa patamsak. Ayan, Win Style Vlog. Nandyan ka pa pala. Tinatawag kita kanina lahat, umalis ka. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Yung mga lalas palablab naman si Bicolanang Uragon. Patamsakan naman lalas si Bicolanang Uragon. Ayan. Ako palubat na. Simple Arts done po sa'yo. Full pack from Kusina Sir. Yeah. Win Style Vlog, dating dikit na po. Ayan, from Simple Arts.
Ayan, Dorot TV host. Ayan, Dorot TV, may love shout out. Love channel dan tamsak dikit. Ayan. From Kusina Surrey. Ayan, Merry Christmas po. Ayan. Drop po link ng bahay mo po Kusina Serye from Simple as Junicio. Ayan. Junicio. Junicio Shuhada. Ay, may nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, kain tayo. All kakarating lang galing work. OFW Riyadh. Ayan. Hindi po lalabs, kumain ka lang dyan. Magpakabusog ka. Magpakabusog ka dyan, Dorot. Ayan. Dan sa nakapin, full pack. Ayan. Oy, may nagbaba ng bahay. Kusina Seri nagbaba ng bahay. Oy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Malablab naman yung mga binababa ni Nightbot, mga lalab. Ayan. Dorot TV dan sa'yo po ng tubig. Inom lang ako ng tubig mga lalas para akong nawala ng boses. Wait lang po, 2 minutes lang. Mag washroom lang ako mga lalas. Diyan lang kayo mga lalas, mag washroom lang ako. Ayan, Kusina Serye, nagbaba ng bahay dan sayo sa nakapin. Ayan. Bicolana ng Uragon, salmon with mossy butter. Ayan, salamat naman Rapsa, magbakas ka po dun sa video ko. Ayan. Balikan po kita mamaya. Bicolana ng Uragon dan tamsak dikit. Ayan. Salamat po. Ayan, salamat. Yan, Rapsan, bigyan kita ng 2 Rapsan. Ayan. Baba ka ng bahay, Rapsan. Ayan. Bigyan kita ng 2 Rapsam. Ayan. Ayan, nasa bahay mo ko Rapsan. Hindi ko mapakita sa'yo kasi nagcha-charge. Yan, Rapsan, nasa bahay mo ako lalaws. May bakas ako yan, huwag mo nang babalikan, okay lang yan. Ayan. Simple done please. Ayan, from Oime, Kusina siya rin ang baba ng bahay.
Hello cards ng baba ng bahay, simple arts ng baba ng bahay, ayan. Ayan, Rapsam, unang dikit. Ayan, Kusina Seridan, please from Oime, ayan. Oime Anasidan, connect from Simple Arch, ayan. Oime connect to Simple Arch. Ayan, Rapsam dan, pasukli na lang Plum Arrow cards. Ayan, Kusina dan po please. Ayan. Palablab naman mga lalabs yung aking mga member dyan. Ayan. Padikitan na po yung aking mga member na binababa ni Nightboot. Mirror on the house, dan to yung kusina. Ayan. Maglanghos muna. Ayan. Okay lang po lalabs. Ayan. Lalabs, wait lang, mag-CR lang ako lalaba. Magsi-CR lang po, tamsak yan, bibilos madam, miglab shout out. Tamsak dan. Magsi-CR lang po ako. Mga 2 minutes lang mga lalabs, mag-CR lang. Mag-CR lang.
Nag-CR lang ako mga lalabs. Nag-CR lang. CR na os. Tapos na lalabs. Ayan, MJ Beef's Barrel. Ayan, may premiere. Bad pigilan yan. Ayan. Wait lang MJ Beefs. Wait lang. Tapusin ko lang si Rapsam. Ayan, pangalawang ticket ko to Rapsam. Sabi ko sa'yo, bibigyan ng dalawa. Ayan, panoorin ko muna ng 2 minutes bago ko idikit. Ayan, tamsakan natin yan MJ Beeps. Ayan. Beeps Beeps. Ayan, nakatago naman yung bahay mo. Dantea Valdez, may nag-shoutout. Dan host, good morning from Saudi Arabia. Ayan. Good morning lalabs, Dantea. Ayan, Dantea nagbaba ng bahay. Rapsam Alucard, thanks. Ayan, parang na-delay lang siguro si YT. Ayan. Ayan ay may nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, tamsak MG. MG Bips. Ayan, MG Bips. Tamsakan ko na lalabs. Ayan. Mirrors on the house. Dan full pack from Alucards. Ayan. Ayan, Alucards nagbaba ng bahay. Kusina Dan please. Ayan, from Oime. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Rapsam, pangalawang digit to. Ayan. Ayan, Kusina Siri, nagbawa ng kanyang bahay. Alucards. Ayan, Mirrors on the house, then full pack from Simple Arts. Ayan, Kusina Serye, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Kusina Serye.
Ayan, kusina Sheridan po, ayan. Sa creamy potatoes mo, ayan. Ayan, 7 million in the house. Mga love shoutout. Salamat naman sa 7 million dyan. Nalubot na yung aking mobile. Yung pang-ayuda kong mobile nalubot. Oh my God. Padikit ako guys, balik ko agad with bakas. Ayan. Kusina si Rina gumawa ng bahay. Mirrors on the house, done please. Ayan. Halo cards, ayan. OTW si Dantia, ayan. Mirrors on the house, nagawa ng bahay. Fernando, may shout out. Ayan. Kusina si Rina gumawa ng bahay. Ayan. Fernando Boa Noite. Ayan. Kusina done please. Ayan. Batay 1% na lang. Nag-charge ba siya? Hindi nag-charge eh. Ayan, Coen G. Hi, may love shout out. Coen G, ayan. Meron ka na pong jacket, Coen G. Ayan. Fernando nagawa ng kanyang bahay. Mamatay na tong cellphone ko. Ayan, namatay na mga lalabs. Paano pa ako mag-ayuda nito? Namatay. Ilang Dantia. Mag-charge. Namatay yung mobile ko. Ayan, Dantia nagmama ng kanyang bahay. Oime, ayan, nagbawa ng kanyang bahay si Oime. 5 million in the house, may ganang shout out. Sino yung may premier? Dantea, ayan. Pansakan natin yan, Dantea. Ayan, Dantea. Ayan, tamsak. Ayaw nang mabuhay yung mobile ko. Ayan, Dantia, pangalawang tamsak. Ayan, Alucards. Napadikit naman si Alucards mga lalabs. Nakapin, ayan. Mirrors on the house. Nagawa ng bahay. Fernando OTW, ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si Ross. Sabi ni Night Boot. Uy, may dan pull back from Kusina serye, ayan. Kusina nagbaka pa ng bahay, ayan. Kusina Syukran, ayan. From Oime.
Ayan, Yel, support. Salamat sa pa-support dyan, Yel. Mons, ayan. Konji, ayan, hi, ayan. I'm gonna be shout out, Konji. Ayan, oy, may anasi nagbaba ng bahay. Yel Mons in Hong Kong, ayan. Oy, may anasi, ayan. Ayan, connect naman kayo sa aking member mga lalabs. Ayan. Dantia Valdez, Dan TV Pulpak from Rapsam. Ayan, hello, good morning, Madam. Bolwari TV, mega love shout out. Ayan. Bolwari TV, ayan. Dante Valdez, ayan. Fernando Pulpak from Dantia. Ayan, padikitan naman ako sa Bicolanang Oragon, ayan. Konji Shukran from Oyme, ayan. Ayan, thanks my friend from Bolwari TV. Ayan, upcoming live guys from Dante Valdez. 10 AM maya-maya mga alas 6. Ayan, Dantia Valdez TV of comment pero Pulpak from Rapsam, ayan. We are in the house, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, Bulwari Dan Loads, pasuklin na lang from Alucards, ayan. Ayan, namatay na yung aking isang mobile mga lalabs, yung aking pang-ayuda. Hindi ko kasi sana charge ka. Kanina nakalimutan ko. Ayan, Baby Zane, mega love shout out. Ayan. Tamsak Dan Hos. Ayan, mega love shout out, Baby Zane. May jacket ka na, Baby Zane lalabs. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. May jacket ka na po, Baby Zane. Ayan. May jacket ka na lalabs. Ayan o, may jacket ka na.
Yan, walang ano man lalabs. Ayan, ay may nagbaba ng kanyang bahay. Try ko ang ilagay dito, baka mag-charge. Ayan, palablab naman si Bicolana ng Oragon mga lalags. Ayan, nag-charge siya dito. Pag nagagalaw, ayaw mag-charge. Ano sabi niya, may papalike and comment po ako sa entry ko, babalikan ko kayo po. Salamat from Baby Zane. Ayan. Sukin ko yan, ano, Baby Zane. Oo, ang laki pala ng bahay mo. Ayan, laki-laki ng bahay niya, 42. 42K. Sana all. Ang laki na ng bahay mo, ano, Baby Zane. Ilang taon mo na ba yan? Sana all. Yan, alok ka to sa W. Ayan. Salamat host. Walang ano man po. Ayan. Ang laki ng bahay mo. Ayan. Traveling dito La Cuachera. May galab shout out evening. Ayan. Ayan, traveling La Cuachera. Nagbaba ng kanyang bahay. Ay, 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 ay. Ayan mga lalabs, nakita nyo na si ano. Bigyan nyo na ako ng isang banana, isa na lang. Magpupurte na ako mga lalabs. Isa na lang talaga, ayan. Ayan, Baby Zane, baka naman bigyan mo si host kahit isang banana lang. Ayan, mag-ano na ako, mag 1.9, isa na lang 1.939, isa na lang bago ako mag 40. Ayan, baka naman dyan may extra banana dyan, bigyan nyo na ako ng isa mga lalabs. Ayan, Baby Jane, dan sa'yo si Rapsam, pabalikan na lang. Ayan mga lalam, isa na lang kay boss, magpupurti na po ako. Ayan. Naman dyan, kung sino may extra banana dyan. Ayan.
naman mag-charge. Ayan mga lalabs, and I have 11 bananas house. Bigay ko sa'yo lahat yan mamaya house. Ayan. Ibalikan kita Baby Zen, ibalik ko rin sa'yo yung 10 mo. Yung 11, ayan. Halo cards, bababahay mo, ayan. Halo cards. Ayan, Madam Lailotsky, nandyan pa rin. Ayan mga lalabs, kahit isa lang dyan. Sino may extra banana dyan para mag-40 na si host? Ayan. 1.939. Ayan. Isa na lang bago mag 1.940 na ako. Ayan. Ayan, manager ni Barista. Ayan. Hello lalabs. Ayan. Tapos ka na mag-LS. Ayan, manager ni Barista, isa na lang sa akin. Bigyan mo na ako ng isa dyan, uy. Bahay pa, ha? Ayan. Bahay pa daw. Ayan, Alucas nagbaba ng bahay. Mary Josa, ayan, thanks. Balikan later on. Anong oras na ba? Alas 4 na pala, ayan. Dante Valdez host, Papin, ayan. Sige lalabs, pagkatapos ni Baby Zen. Diyan ka lang, ikaw susunod ko, ayan. Ayan, Rapsam dan Pulpak. Ayan, Maris Migalab shout out. Tusok, ayan. Migalab shout out, Maris, ayan. Ayan, Maris, may jacket ka na po, lalabs. Pwede ka na magbaba na yung bahay, ayan. Ayan, salamat naman dyan. Ano ba yan? Judari, ayan. Migalab shout out sa'yo from Barista Philly. Ayan, maraming salamat po, Judari. Galing yan kay Barista, ayan. Ibaba mo yung bahay mo, ano Barista, ibigay ko sa'yo. May bagong alagad, 2 ibigay ko sa'yo, idikit ko na sa'yo. Barista lalabs. Yan, nag-40 na ako sana na, ayan. Saya-saya naman, nag-40 na ako. 1.940 na ako mga lalabs. Ayan, mali 1.940. Ayan, salamat naman dyan. Ayan, Marindoke, Migalab shoutout. Ayan, Marindoke, meron ka na pong jacket. Pwede ka na magbaba ng bahay. Ayan, mag-ex ko na nandito. Ayan, mga ex ko. Ang dami mo namang ex. Sana all maraming ex. Ayan, Kabit, nandito pa pala si Kabit. Ay, Kabit, Migalab shoutout. Katakot naman to dito. Nandito si Kabit. Ayan. Ayan, Kabit, Migalab shoutout. May jacket ka na po, Kabit. Ayan. Marindoke, nagbaba ng bahay. Ayan, Baby Zen. Pasok lipo. Ayan. Ayan, Barista, nasaan na ba yan si lalabs na Barista?
Ayan, pasabi dan guys para mabalikan ko. Salamat, kabit. Ayan. Ayan, Marinduque X ko na din. Ayan. OTW Dante. Ayan. Chardar Guitar. Yes po. Ayan. Magbaba ka ng bahay. Dikit kasi may bago akong dalawang gawa. Barista here. Yes po. Ayan. Dante X ko rin. Ang dami namang X ni Maris. Ayan, si Maris nagbaba ng bahay. Mahina na yung boses ko. Ano oras na kasi dito? My boy, you're eating, you're hungry? Oh, my boy is hungry. Kumakain yung pusa ko, mga lalas. Nagutom. Ayan, Chudari, ibigay ko sa'yo yung dalawa ko, haha. Ayan, salamat po, Madam Lailotsky, sa paharang dyan. Salamat po sa paharang, ayan. Ayan, lalabs, barista, ayan, sa bahay mo ako. Ang galing mo namang gumawa ng kape. Ayan. Ano to, nagiinit ka ng ng chai sa buhangin. Ayan, Fancy Charity. Ano yung Fancy Charity? Dan pulpak po Dante sa premiere. Ayan. Turkish coffee. Ayan, ang ikli naman ng video mo. Mali pala. Mali yung nabuksan ko. Igilalabs, ididik ko sa itong dalawa. Ayan, watching na ako. Ang bilis. Wala pang 1 minute. Wala pang 1 minute. Ayan, Dantea, nasaan ka na, Dantea? Ang ikli lang ng video mo, Lala. Wala pang 1 minuto. OTW, ayan. Hindi mo na pag-checkan mo na yung boses ko, parang may mga tunog na kasi dito. Yan, Madam Lailotsky, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, kabit pulpak from Dantea. Ayan. Dantea Valdez TV, pasokli na lang from Kabit. Ayan. Kakatakot naman, nandito si Kabit. Oh my. Nabuksan ko. Wait lang, yung mobile ko kasi naka-charge sa baba, mga lalabs. Kaya dito ko tumitingin sa baba. Yan, lalabs, dinikit ko na yung isa. Pinapanood ko na rin yung pangalawa.
Kasi maikli lang naman yung video mo. Barista Pelye, ayan. Chowdhury, ano ba yan? Mahirap man i-pronounce. Yung mobile ko kasi pag tinaspos dito sa mesa ko hindi nag-charge. Ito lang siya sa gilid, sa baba. Ayan, Lailotski Dan sa'yo, si Rapsam. Ayan, pabalikan na lang po. May harang pa. Ayan, Dantia Valdez TV, pasukli po. Ayan. Bibi Zane, nasaan na yung 10 mo? Ibalik ko rin sa'yo yung 10 mo. Ididikit sa akin. Ayan. Dikit mo na yan sa akin, lalabs. Yung sinasabi mong 10. Ayan, lalabs, Chowdhury. Ayan. Nadikit ko na yung dalawa. Ayan, lalabs, Barista. Nadikit ko na yung dalawang bago kong gawa sa ngayon. Gumawa ako kahapon ng dalawang bago. Ayan, Baby Zane, OTW na ako. Ayan. Sige, lalabs. Ayan, the mix page. Migalab shout out. Tamsak ko. Salamat sa patamsak. Rapsam Dan po from Maris. Ayan. Patamsak sa premiere. Ayan. Sige na, tamsakan natin yan. The mix page. Ayan, hindi kita yung bahay mo. Ayan, the mix page. Tamsak na. Ayan. Wala yung ating music. Ayan, Clint Troy Hayos, Baby Zane. Ayan, sige po. Dikit mo lang yan, lalas. Pin kita uli para hindi ko maano yung pangalan mo. Diba mo yung bahay mo, Zane? Clint, ayan. Jaketan ko yan. Para may pampakain tayo kay Lolo. Ayan. Ayan, the mix page. Ayan, dinikit ko na rin yung aking main sa'yo, the mix page. Ayan, with thumbs up. Ayan.
Saan ka na Zane? Iba mo yung bahay mo, lalabs. Saan na ba yun? Hanapin ko na nga lang. Baby Zane. Ayan, di ko na mahanap, lalabs, yung bahay mo. Ayan, baby ko. Ayan, baby Zane. Ayan. May baby ko ka pala. Iba mo yung bahay mo, lalabs. Sige po. Ay, tanga ni host. Sige, mamaya lalabs pagkatapos. Bahay, baby Zane. Ayan. Ang kulit ni host. Nagdidikit pala eh. Sige lang, Zane. Mamaya na lang pagkatapos mo. Sige lang. Ayan, baby ko, nalidikit ako sa'yo, host. Ayan, sabi niya, pinagalitan tuloy ako. Ang kulit ni host, mga lalaw. Ayan, 5 million in the house. May nag-shout out. Huwag kalimutang didikitan si aking member lalabs. Ayan, si Lloyd. Ayan, Lanaya. Sige lang, lalabs. Dikit mo lang yan. Jakitan ko yan, jakitan. Ayan. Ayan, Marindoke Gardening Dan. From Rapsam. Ayan. Sige lalas, Pinay Charity USA. Ayan. Sige lalas, magdidikit na ako sa'yo. Mag-start na rin ako. Pinay Charity USA. Sige lalas, mag-start na ako. Lalabs. Dito lang ako sa gilid kasi alam mo naman yung aking mobile ay nagcha-charge. Pag tinaas ko siya, hindi siya mag-charge. Kasi yung charger niya sira na. Ayan, 5 million in the house. May love shout out. May 5 million pa rin. Ayan. Sige lang lalabs. Ayan, thumbs up dan host. Ayan, maraming salamat.
Grace Rumar Channel. Maglablaban lang kayo lalabs, nagdidikitan lang kami ni Zane. Ayan, Madam Lailotsky nagbaba ng kanyang bahay. Grace Rumar nagbaba ng bahay. Ayan, lalabs. Zane, unang dikit ko. Panurin ko ng 1 minute para hindi malagas. Ayan, pangalawa na. Watching ako uli. Zane. Yan, pangalawang dikit. Yan, 11 million in the house, mga lalabs. Nakatago yung mukha ko. Yung mobile ko kasi nag-charge. Ayan, pangatlo na Zane. Ayan. Pinapanood ko muna. Ayan, 9 million in the house. May nilab siyang tao. Ayan, lalas. Pangatlo na. Dan na ako sa pangatlo. Ayan, lalabs. Nakapang-apat na ako, lalabs. Zane. Ayan, watching na lalabs yung panglima. Ayan, lalabs yung panglima. Ayan, 10 million in the house. May galab shout out. Azumi Zane, dan full pack. Ayan. May galab shout out. Azumi Zane. Ayan, Grace Rumar nagbaba ng bahay. Rapsam, thanks. OTW from Grace. Ayan. Rapsam nagbaba ng bahay. Ayan. Pang-anim na lalam. Zane. Watching uli.
Ayan, 8 million in the house. Mag-love shoutout mga lalabs. Ayan, lalabs, pang-anim na. Alam nyo ba hindi rin madali makipagdikitan na? Pang 7 na lalabs, ayan. Ayan, Marinduque Gardening, ayan. Thanks much gift for you later on from Liletsky, ayan. Post out na ako. Sige lalabs, maraming salamat dyan lalabs, ayan. Mag-ingat ka palagi Maris, bye bye po, ayan. O sa entry ko ibigay ang banana mo ha. Hehehe. Azumi Zen. Yan, nakapito na ako lalabdwikit sa'yo. Sino ba to si Azumi? Ayan, siya rin pala yan. Like and comments lang host. Ayan. Azumi Zen. Yan, nag-like na ako kanina doon sa main ko. Check mo na nadagan yung banana mo, naka 7 na ako eh. Ayan, Chabix, mga love shoutout. Ayan, lalabs, kinalimbang ko na yung mo. Nakalimbang ko na yan lalabs. Azumi Zen. Anong oras baka pwede makisuyo? Please like and comment sa entry ko po. Ayan. Amazing daughter lang to lalabs eh. Yan, Madam Lelotsky, nagbaba ng bahay. Anong oras na ba? Yan, nakalimbang ko na yan, Zane. Yan, may bakas ako dyan. Sa main ko, ayan. Dansa na kapin, ayan. Yan, Chabix nagbaba ng kanyang bahay. Tuloy ko na, 7 pa lang nadikit ko sa'yo lalaws. Meron pang 3.
Zayn, may tatlo pa. Pangalan. Ayan, salamat naman dyan, JD GTV, ayan. Bigyan love shout out. May jacket ka na, lalabs. Ayan, 8 na, ano? Zayn, nandyan ka pa, Zayn. Ayan, Zayn, naka-10 na ako. Ayan. Pinalikit ko sa'yo, Lala. Ayan, Zayn, naka-10 na ako. JDGTV, nagawa ng bahay. Ayan. Boy Vlogs pala to. Boy Vlogs, ayan. Yan, JG, ano ba yan? JDG, ayan. Arlene Hilario, ito na pala last host, dating dikit ang dalawa ko. Salamat, pang 9 ata ito host. Ayan, Gila Loves. Okay lang yan, ayan. Dan ako sa'yo 10. Arlene Hilario, ayan. Please like and comment my entry. Ayan, Baby Zayn. Nag-ano na ako dun, Lalabs, nag-comment. Nakalimbang ko na yun. Ayan. Anong oras ka ba nag-LS? Anong oras ang iyong LS? Favorite kainin ni Lolo, balikan ko agad na yan.
Race Rimar, ilan na ba yung Yan, malaki rin pala yung bahay nito ni ano. Ayan, salamat baby Jane Lalams. Dan ako sa'yo 10, okay lang yan. Ayan. Salamat Lalams baby Jane. Ayan. Ayan, salamat host. Ayan. Hindi ko pa nakita yung bahay mo, Marinduque. Ilan na ba yun? Ayan, malaki na rin pala yung bahay nito. Si Nana Ibiyang. Ayan. Sarap naman yan, ayan. Ayos, I am back. Ayan, malaki yung bahay ni Marinduque. Punta ako sa bahay mo, Lalas Marinduque, ayan. Sweet and sour spicy shrimp. Ayan. Ayan, Nurse on the house. Dan sa'yo, Pinay. Ayan. $11 million in the house. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Maraming salamat sa walang sawang support nyo kay host. Ayan. Mahina yung voice ko lang as may mga tulog na kasi dun sa mga kasama ko ba. Ang oras na dito is 4:43 na ng umaga. Ayan. Kamukha ko lang si Gladys Reyes. Ganun ba yung lalabs? Thank you so much naman yan. Ayan. Nantok na nga ako. Ayan, maraming salamat naman dyan, Rapsam. Ayan. Bibigyan dan sa'yo, pakisukli na lang. Ayan. Ayan, ano, Marinduque, nagbakas ako lalabs. Okay lang, wag mo nang balikan. Ayan. Ayan, may harang ka, ano, Marinduque. Pinapanood ko yung video mo may harang. JDGTV ng baba ng bahay. Mears dan pulpak, galing ha. Ayan, JD OTW, JDV OTW, ayan. Ayan, biyahirong guro, may love shoutout, tamsak po, ayan. Ayan, Marinduque, may harang ka pa rin. Tapusin natin yung harang. Boss Badistan, may love shoutout. Ayan, Dan host. Ayan, salamat naman dyan. Ayan. Shoutout sa lahat. And meron ka na pong jacket, Boss Badista. Ayan. Ilang oras na ba dito? Ayan, Boss Badista. Salamat naman sa pagbisita sa aking bahay. Ayan.
dating dikit po, ayan. Maraming salamat. Ayan, nakalimbang ko na Marindoque. Ayan, nagbakas ako lalabs. Wag mo na lang balikan. Ayan, Dan Pulpak JDB TV. Mag-ingat ka, Itak. God bless. Ayan. JDB, ayan, sige, punta ako sa bahay mo. Ayan, sa bahay mo ako, JDB. JDG. Ayan, Hitboy Vlogs. Nasa ano ka, sagingan? Ayan. Hindi ko mapakita yung mobile ko kasi nagcha-charge. Pag ginalaw ko siya, hindi siya mag-charge, mamamatay. Ayan, Dan Pulpak kay Junaski. Ayan, iwan ka ng bakas dun, lalab. Sarap, Sam. Okay po, ayan. Ayan, 9 million in the house. Magalang shout out. Ayan, Marindoque Gardening Dan Tamsak po. Ayan. Oh my. Ayan, Madam Lailotski, nandyan pa rin. Palitin tayo ng Ninja Lalabs. 10 account, magbakas ng from Islandski Vlog. Patusok at bakas, babalikan ko agad-agad. Ayan. Dan sa Europe, Sam, from years on the house. Ayan. Ayan, Hitboy Vlogs, dinikit ko na lalabs. Ayan, 3 minutes watch para hindi lagas. Ayan. Hitboy, ayan. Ayan, si Madam Lailotski, nandyan pa rin. Sleepy ka na ba, host? Maya-maya lang, matutulog na ako. 49, 50, 55, 15 minutes pala, loves. Hanggang ano lang ako, 5 o'clock dito sa UAE. Ayan. Malapit nang mag 5 o'clock, 15 minutes na lang. Nanaib yung vlogs, Dan Pulpak friend. Ayan. Na ako 1 5. Ayan, 4 hours na lalas. Magpo 4 hours na ako. Yung aking LS mga lalag ay simula is 5:30 in the morning Philippine time. Ayan. Ayan mga lalas, magpa-entry na kayo kay Bibi Zane. Ayan. Magbakas lang kayo, mag-iwan kayo ng pangalan ko sa dulo para kanyang mabalikan. Ayan, may ayuda dyan, maraming ayuda. Hindi na lang akong 15 minutes mga lalabs. Kailangan ko rin matulog at ako'y may pasok mamaya. Ang pasok ko ay 1:00. Ayan. 1 PM yung pasok ko ng hapon. 1 PM hapon na ngayon eh. 1 PM ang aking pasok. Ngayon anong oras na dito is 4:51.
Ayan, 10 minutes na lang mga lalabs, ako yung mag-out na. Ayan, Grace Romar channel, ayan. Sige Romar, bigyan kita ng banana, punta ako sa bahay mo. Ayan, Mami Dali, ayan. Ayan, Grace Romar, sa bahay mo ako eh. Pinapanood ko yung video mo with Mama Daddy. Ayan, 10 million in the house. Biglang shout out. May 10 million pa rin nandyan. Ayan. Nandyan pa rin, marami pa rin tao. Ayan. Ayan, panay baba ng bahay si Nightbot. Nangain na si Lolo, pansin yung mga lalab. Nangain na si Lolo. Ayan, nangain na si Lolo mga lalab. Check nyo yung mga banana nyo. Nangain na si Lolo, oh my goodness. Kinain niya na yung 10. Yung bigay ni ni Zane. Ang butoy. Salamat gardening dan tamsak po, ayan. Pansin yung mga lalabs, nangain na si Lolo. Oh. Ayan guys, dinikit ko na lalas, nagbakas ako lalabs. Ayan, maraming salamat sa 6 million dyan. 5 minutes na lang lalabs, ako yung mag-out na. Ayan, mirrors on the house. Dan po sa'yo kanina po, check po ulit, baka binaklas ni Lolo. Ayan. Ayan lalabs, binaklas nga ni Lolo yung 10. At least may pinakain ako. At least may pinakain kay Lolo. Ayan. Ayan, Madam Leloski, Madam, ako yung mag-out na after. Ayan, mga lalabs, 4 minutes na lang mag-out na ako. Bukas ulit mga lalabs, ang aking LS, hindi ako nagpo-post. Tatamad ako. 5:30 ng umaga, Philippine time, ayan.
Abangan nyo na lang bukas. Inaantok na. Ayan, Madam Leloski, mag-out na ako, Madam. Ayan, Marindoki Gardening, maraming salamat. Maraming salamat po sa 7 million in the house. Ako po yung mag-out na. JDG TV, ayan. See you tomorrow, mga lalabs. Same time po, ayan, Biyahirong Guro, nagbaba pa rin ng kanyang bahay. Agoy, sakit pa rin ng ulo ko. Ayan, Madam, magpahinga ka na, matulog ka. Inom ka ng ano ba yun, medical. Paracetamol. Ayan, salamat po, maraming salamat po sa 6 na milyon dyan. Ayan, mga lalabs, maraming salamat sa inyo dyan. Mag-out na po ako, ayan. The Cargo Vlog, mega love shout out. Meron pang pumasok. Ayan, The Cargo Vlog, mag-out na ako, lalabs. Bukas na lang uli pumunta, ayan. Ang aking LS na start is 5:30, ayan. 5:30 ng umaga, Philippine time, ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. See you tomorrow po, ayan. Ingat po kayo palagi. God bless us all. Huwag kalimutang magdasal palagi, mga lalas. Magpasalamat sa Panginoon. Anumang bagay ang matanggap natin at hilingin, ayan. Laging magpasalamat sa Panginoon. Magdasal, mga lalabs. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.